Tubong Mabalakenyo. Nga nakda ko po ketang peka malating barangay na ning Kakutod. Peka malating barangay na ning Mabalacat. Mapilan lamang po sigurong tao kini rin makakilala ka na ako. Magpakilala ko po kaya kayo ng ngeni uling. Papagitna na ako po kini politika kini kaya katama. May nga labas pong panahon na yung puyikit. Ni ako may kiyabe kem politics. Ni ala ko ka rin sosyalan. Ni ala ko ka rin birthdays. Simple ko mo pong tao. May atong kong inda, nalilingapang ko rin nga na ako. Since 2012, may kapag-umpisa akong manimbestiga king corruption king Mabalacat, king Balentamong Mabalacat. 2012, paano ko yung liban ko, takal ko kalaban when it comes king corruption. Ita mo po, manong kulang kening Balentamo, ita mo po, ikakaidad tamo, akakit tamo po, adwang mata, numating tamo nga kakit pa magbayo kem Balentamo. Yako po luwal-lungop ko, ingalwang bansa, magbali ko keni. Looking back, akakit ko, for 18 years, now 20 years, alang malalyari, ken into tamong Balen Mabalacat. Encourage kong mag-imbestiga ken corruption. Nung akit yun na, ren dokumento, tumaga tayo. Mununa akong ginagan reni 2012. Kuwaitin dyan, o bakit malalyari ni? Itamang ordinaryong tao nung itakal ka na ni itabalo ng makanano kalalaming corruption kaya kaya katamo. Pero, it's time for a change. Ang kilab na ning adlang banwa, maning tungkol may kit 700 million. No ka rin lareta. Nagising sana na Balakenyo. It's time for change. Yung balo, yung karapat dapat kaya kayo nibibiyay. Mabibisa ko kayong barya-baryang bibiyada. Balayo, anak ko kaswelo kanito. Yung balo, dinanda kong barya. Into brother, dinadinala na milyones. Alang magsalita ka rin yung katutuan regarding kay corruption. Balo ko baka natatakot. Pero, yung mali. Ninang mga rek, kening malingay ni. Itamangan. Aliwang tao. Itamo. Do you think rin nakaluklok ngayon ni Buridang magbayo ikeni sitwasyon tamo keni Babalacat? Nung Burida, milyari sana. Tombeni pasensya na ko'y po. Balo ko po kayo. Nagkakatamang manungkulan, Vice Mayor and Councilors. Pasensya na kayo po sabihan kung dahil ko pamagpulang ka rin Balentamo. Pero, tok nga ang tana po yung magbulag-bulagan. Tok nga ang tana yung mabibisa kayong barya-barya. Uling rin pera tamo ano karagul. Yung balo nung makanano daw pamanyalikot. Lilibutan ko po niya ni. Tagal kong mayor. Uling berigo. Ating kumakit pa magbayo. Makalulos yung nemalen. Makalulos na rin pakakalulo. Ako mapapansin. Gagamitan ka kayo tuwing eleksyon. Di nanda ka libo, adwa libo, kaiba nanita, alumbangan, naning mapapanako kaya katamo. Billion. Ito yung dapat tamang pakaisipan. Alata ang sariling
munisipyo ng inabinyan ng negosyanteng Delphin Lee. Salamat po kaya ka Delphin Lee. Nokari na rin ba yung police station tamo? Ala. Nokari na rin fire station tamo? Ala. Nananuya in district hospital tamo? Alam makapunta rin pakakalulo. Uling kulang-kulang ingega na gana. For example, this year, they declared the 817 million. Let's say pagbigyan tanala 817 million. Where is the money? Pasalamat tama po ngayon uning kaya mag-request kung fraud audit investigation may pitching kowa. At intapon dita ka perang ngayon makalaga. Na masyadong makapanako. Ani po ng Benny Oxon? Daigpit! Uling ni-request ko kung patugot. Dati, alatang savings, paano tang depang munisipyo karing mag-5-6 kang kilwal? Para mo pamiyat ang bonus ng December. Bakit? Ala namang project ang mayayari. Bigising tamo mabalakin nyo. Uning true state na ning kaya katamo mabalakat. Akong magsalitang katutuan nung nano. Nung bisa akong kopya, karing ka na akong sasabihan kaya kayo. Anytime makapanyat kayo. Tok na ang tano rin Morales. 20 years, nanong kaya wada kayong palintamo. Ay, tindihan nyo? Yung pointing dyan, uning ako bisang magyalam. Yung pointing dyan, uning ako po bisang misip. Bakal na pero may ngawasang. Luka rin lang. Alatang sariling convention center. Alatang park. Hospital man. Manayata mo pa kang governor kan Nanay Pineda. Gawada ka tamang magpalimos. Magpalimos. Samantalang tingkarakang na pera ng mabalakat. Bibita ng mayor. In Mabalacat High School. In Mabalacat High School, many ba siya pisawak from national? Ang many ba yung kiyakatang ponto? Nano nga bida na for 21 years? Nano? Mabalacat High School. Supposed to be dapat yung Mabalacat College, Libria. Nga ako nagkiyakatamo, Libria. Nanong milyari. Mga sakitan lang yan ni pengari para po pamayag tuition fit makapag-aral lang. Kung tutusin mo karakang na pera ning mabalakat, manano mo nung nilibrida ka rin estudyante ni. Minuna ng tenga ako kaya katamang nilibriya, pera milyari. Miksikan ko po nilipatag niya ni. Yan politika. Ako po politikong tao. Pero, nalakaran ko para ka rin mapalakin nyo. Ang ako ko, maunala rin pakakadulo, bayo kayong matas. Aliway na pa ako, bayo rin pakakadulo. Dakal ko pa, dapat abalo mapalakin nyo. Ko mabibisa ken palimos na kaya katamong barya-barya 5,000 tuwing election campaign maniela ibalo higit kanita mawawala kaya katamong mabalakay nyo o tanda po rin lakuan ng mabalakat ikaw yung nasagot mabalakay nyo misaut-saut tamo itamoy simula na ng pagbabayo kaya di mabalakat. Mabalakat kaya katamoy Karay Morales. Itamo ing magsimula. Etapay sila keng 5,000 keng 1,000 at ilan na naman ing iboto tamo.
At gagawang dayan? Kasi, higit pa kanita, akakwada kaya katamo. Niyalungan da katamo for 20 years. Enough is enough. Enough for the Morales. Bayo! Buriya sa alesing mabalakenyo. Buriya sa alesing mabalakat. Misip tamo, manene, mga dita mo. Looking back, naning gewadat for 20 years kang balantamo. Kalyan da nakatamo mo rin karatig balantamo, Angeles San Fernando, Kapas, Bamban. Malakwantan todo. Ingke katamo po nga rin masasabing lalaki na anong depat maging mabalakat. Binasang-wasang na rin mabalakenyo. Dakala problema kayong mabalakat. Dakala out of school youth mapapansin. Waling kulang lang pera, pakakalulo. Ito tala akayan ranking eskwela. Para mo rin nga nakarin nila kalagkalag kayong patingapon kayong biyada. Para mabiyasa la. Ninong dapat manake ka rin, itamong dapat manake ka rin. Pero ila mapapansin rin nga nakarin. Pasensya na po nung magsalita ko. Pagpalungkutan ko. Paano ko biyasa yung Vice Mayor tamo? Ang parang kaya katang konsyal. Dito mo po yung kutang ko na ang gawin niya sa sagot. O ni pa kanyan. O ni pa kanyan. Pag-aaral na katamo rin pengari tamo. Botang kahit masakot tayong kabyas ng tamo kay meto at tao. Ala namang masabal kayo kaya katamong balen at karayon ni malen. It's time for change. Tok nangantana po ing marinat at politika. Maglawe kayo kayong paligid nyo. Nang naman nyo. Tok na inyay sarili nyo. Mga after 20 years, no ka rin tamong ini. Di nanong yung balentamo. O dakal pakakadulo. O dakal lang obra. Alam ni Didi ang priority rin pakakalulo. Pero rin pakakalulo nga rin ilang gagamitan da. Pangaras na ning election. Kasi balo da. Mula alala rin alalang balo nung nang malalyari kayong kabana ng balen. Basta di ng talang 500 rin, 1,000, mabisa no rin. Bala mo, tuki-tuki, lapakya katamo rin. Bala mo, superstar tamong tukyan-tukyan daw. Photo-ops kengi, photo-ops ka rin. Mabalakay nyo, bigising tanap na. Dakal tamo pa po dapat ligunan kaya ng balenta mo. Anggapan nyo rin perang bibiyeda. Pero isulat siya kayong balota. Nung hining panagay yung makapamye. Pamagbayo kayong palen. Something to be proud of. Bigising tamo, mabalakay nyo. Takal po salamat. Ito po, dindam